Hello! Magandang buhay! And welcome again to my channel! For this video, wala akong maisip na mga content. Hindi, dito na naman sa kwarto. Wala pang travel. I think 25 pa. Ay basta, anong petsa. So ngayon, kailangan ko kasi mag-update ng video. So, alam ko naman wala rin nanonood. Dito lang muna gagawin ko is mag-linis tayo ng kwarto. Ayan. O diba? Super kalat. Ano ka na sa. So, ayan. Ito pa yung outfit natin for today. Ayan. So, yan lang muna. Maglinis ang kwarto. Ayan. Sobrang kalat. Parang hindi nababa yung nandito sa kwarto. So, ayan. So, pabalik-balik lang ako. So, ayan. So, start na natin. And, unahin ko yung bed. Diva. So, tara na!